Google Chrome, search natin YT Studio. So ayan, hindi siya pwede ma-rotate, guys. So pasensya, hindi siya pwede ma-rotate. Oh my gosh, lumabas ulit. Ayan, tapos nakita nyo yung arrow sa right side. Itong arrow sa right side, ayan. Pindutin natin yan siya. Select files, press, and then files. Tapos, punta ka sa videos mo. So, ngayon, ang i-upload ko is yung ito. Piliin nyo yung video na gusto nyong i-upload. So, andito na tayo, details. Kailangan yung 4 dot na yan, ma-fill up natin. So, gagawa tayo ng title ng ating video. Ano ang i-title nyo sa video ninyo, lagay nyo dyan. So, title ko is ano daw? Paano ba title ko dito? Fire, bird, stone, necklace, friendship souvenir. Ayan, friendship souvenir, turong ano daw. Tapos maglagay tayo ng description kung ano yung gusto nyong sabihin sa video ninyo. Oh no. Hindi ko alam sasabihin ko eh. It's about the necklace, my friend both.
Kahit ano yung gusto nyo sabihin guys, hindi ko ano sasabihin ko dito sa video ko na to. Yung sa title ko, kailangan lagay ko pala yung Swarovski Firebird Stone Necklace. So ayan, kahit ganyan na siya kasimple guys. And then if ready na yung thumbnail nyo, pindutin nyo yung upload thumbnail. Ayan. So hanapin mo na yan dyan yung thumbnail mo. Saan yung pang thumbnail ko? Ito. And then playlist. Kung may playlist ka na, lagay mo kung saan. Ako ilagay ko siya sa vlogan. vlogan. And then dito sa audience, is this video made for kids? So syempre mag-no ako dyan. No, it's not made for kids. Kasi pag made for kids ka, wala siyang comment section. Ganon. Tapos ano yung ads lalabas. And then dito sa tags, ang tags guys is napaka-importante siya. Maglagay kayo ng tags na related sa inyong videos. Inyong video, ano ba yan? So, ano ba itatag ko dito is kahit ano lang, basta ano siya. Swarovski Firestone. Ito talaga lang sa inyo. Swarovski Fire Birdstone Crystal Swarovski Fire Birdstone Pendant Necklace. Tama ba yung spelling ko? Necklace Swarovski pendant. Okay. Oops. Swarovski pendant. So kahit ganyan na lang. Tapos dito na tayo sa kung anong category siya na belong guys. Kung anong category siya na belong. So ano bang category siya na belong? How to style, people's vlog, travel, speed music, film, animation. So ito siya, ilagay ko na lang siya sa people and vlogs. People's and vlogs ba? Hindi ko alam ano siya. How to style, gaming, comedy, sports, music. Ano ba nung ilagay ko? How to style na lang. Kuri kaya? Kaloka siya. Tapos mag next na tayo. Next. So dito na tayo sa monetization. I-on lang natin yan dyan. On, done. So ayan, naka-check yung tatlong box na maliit. So add suitability na tayo. Sa add suitability, ayan, ito yung bago kasing guidelines na dinagdag ni YouTube. So ilagay natin none of the above kung wala naman dyan sa nabanggit, diba? Next.
Dito tayo sa import from video, add an end screen. So, itong ilagay ko is ito. Tapos ko naman, bilisan mo na. Save. Patasin ko. And then, add cards. Promote related content during your video. So, ipopromote ko is, it's up to you, channel, playlist, or yung, ano ba? Playlist or yung title ng video. It's up to you guys. So, video elements. And then, done na tayo dyan. Next. So, dito, save or publish unlisted. So, since na mag-premiere tayo, so, press natin yung schedule. Schedule, pili ka dyan ng kung anong date. So, i-premiere ko siya ng, aray nako po, mali, nawala. Premiere ko siya ng January 16. Time, set mo yung time kung anong time gusto mo. Set ko siya sa time. Ay, naku naman yan. Saan na siya? Oh my gosh. Sorry. Oh, naku naman yan. Mali. 10 p.m. It's up to you guys. Gusto ko siyang iset na 10 p.m. So, ayan. Set na siya. January 16, 2021 at 10 p.m. So, press nyo lang yung set as premiere. So, naka-check tayo siya dyan. And then, i-press nyo lang yung itong sa baba. Oh my god, nawala. Schedule. Press nyo lang yung schedule. So, ayan. Okay na siya. Naka-schedule na siya, guys. Tapos na. So, i-check natin. Ay, naku naman. Mali. Sorry naman. Check natin siya, guys, ha. Kung andyan na siya. And if hindi siya CPR. So, ayan na. Nakaset na siya. Visibility. Naka-premiere na siya. So, automatic na yun siya mag-on ng 16 on 10 p.m. So, ayan guys. Ganyan lang po mag-set up ng premiere. Sa mga bago pa na monetize na hindi pa po alam kung paano. Ito po para sa inyo guys. Sana. So, ayan guys. Ganun lang po ka-easy mag-set ng premiere sa inyong YouTube channel. So, sana po makatulong sa inyo guys. Sa mga hindi po alam. So, ito na po video na to para sa inyo. Thank you so much sa lahat po ng mga nagsuporta sa akin. Bye, till next time.